Gumamit ng U-shape pillow para makatulog si baby habang may sipon at ubo. Itong pillow na ito ginagamit rin sa neck. Yan po ay neck pillow. Pangbiyahe. At pwede rin sa bata para matanggal ang kanyang pag-iyak habang merong ubot, sipon. At para na rin po sa mahimbing na pagtulog ng inyong mga anak. Kung magbiyahe kami, syempre may hand carry ka na kung ano mga gadgets na nabili mo.